Can I be your superhero? Hello, ako nga pala si Shawn Michael C. De La Rosa at ang topic natin ngayon ay, or ang subject natin is mathematics in the modern world. So, this is my time. Stop, look, and listen, and learn. Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn. So, ayan, mathematics in the modern world. Pag sinabing mathematics in the modern world, ano ba yung pumapasok sa isip mo? Modern. Pag sinabing modern na lang, ano na sa isip natin? Pag sinabing mathematics in the modern world, okay, pwede nyo i-pause yung video, mag-isip mo na kayo. Okay, kung wala talaga kayo naisip, so let's go back to the topic. So the first topic is mathematics of patterns. Pag sinabing patterns, ano yung nasa utak natin? O sige, babalikan natin mamaya kung wala pa kayong idea. Pag sinabing math na lang, ano yung nasa isip natin? Pag sinabing math, what is math? Okay, pwede nyong i-pause para mag-isip. What is math? Pag sinabing math, pag sinabing math, ang mahirap yan. Naku, babagsak ako dyan. Pag sinabing math, napakahirap, parang impyerno. O kaya, nakakatamad, pumasok. Naku. Tapos, minsan sinasabi nila, nakakatamad, ang boring ng teacher, ano pa ba, mahirap. Diba? Yan yung mga common na sinasabi ng mga bata. O kaya, hindi ako magaling dyan. Well, in fact, hindi nila alam sa daily life nila is we are facing math. Okay, so, some says, ito yung sinasabi ng iba, o ano sa palagay muna natin yung math? Pag sinabing math, ay hirap nga. Yun, nasabi ko na. Pero some says, that some defines math as it is a study of numbers and arithmetic operation. Sinasabi lang nila na ito ay pag-aaral ng mga numero lang. Kaya plus, divide, times, yung mga gano'n lang, di ba? Nung bata tayo, yun yung mga simple arithmetic na tinuturo. Numbers, di ba? Study of numbers, sabi lang nila. Pwedeng 5 plus 2, gano'n lang. Gano'n yung math. Study of numbers. Basta may numbers at arithmetic, may addition, subtraction, multiplication, division, ay meron tayong math. Yun yung sinasabi nilang math, that it is a study of numbers and operation. Some says, yun. It's a study of numbers and arithmetic operation. So, iba naman, sinasabi nila, ganito. It is a tool or a collection of skills that help us answer question of. Minsan sinasabi nila, ito lang yung ginagawa ng math. How many? Yan. Pag sinabi niya how many math na yan, di ba? How many girlfriends you have? How many ex do you have? How many money do you have? Right? Diba? Yung mga common things na ina-answer ng math. Or, how much? Ba? How much? Pag sinabing how much, math yan ah. Ba? Yan, ganun lang, nalilimit yung definition ng math sa kanila. Ibig sabihin, ang mathematics ay may limit sa kanila. Kumbaga, dinidefine nila ang math as yun lang. Pero, some says pa rin, sinasabi din ng iba, ng math is it is a science of logical reasoning. Ayan, di ba pag sinabing, alam kung alam niyo yung multiple intelligence, andun yung logical at mathematical. Kung alam niyo multiple intelligence by
gardener. Nandun yung math. Kumbaga may kanya-kanya tayong talino. Meron sa logical or math. Tapos musical. Meron din sa... Basta marami. Musical. Meron din... yun. Basta yun. Naisip. So, logical. Drawing conclusions lang naman from Nako. Okay. It is a science of logical reasoning, drawing conclusion from assumed premises or strategic reasoning. Kumbaga, ito lang kung magaling magrason o kailangan lahat ng mga sagot niya is parang dinidefine niya ang math na parang kapag kapag math, dapat may concrete answer, may conclusion, may kunwari, di ba, na ano natin sa math is always na may therefore. Therefore, ganito, may, always may proof, which is hindi naman natin kailangan talaga araw-araw. May proof. Di ba, faith? May faith tayong tinatawag. Pero, yun nga. Yan yung definition, ibang definition ng mga tao sa math. So, what is math? Math is simply universal. Pag sinabing math, universal. Pag sinabing universal, o di ba, pag may universal charger, saksak mo kahit anong battery, pwede niyang i-charge. Tama ba? Kasi universal. Ganun. Ibig sabihin, mathematics is universal. Ibig sabihin, kahit saan, kahit yung pagtae mo, sorry pa daw, kahit yung pagkain mo, pag kumakain ka, kahit yung paglakad mo, kahit yung pagsalita ko ngayon, kahit yung pag-upo ko, that is math. Tama ba? So, you are good in math kasi madami kang gumagawa, naglalakad ka, di ba? So, you are good in math. That's math. Di ba? Huwag mo sabihing mahina ka sa math. Tama ba? Naririnig niyo ba ako? Baka mahina yung boses ko ito, but this is much better. So, mathematics is universal. Kahit siguro pagtulog mo, sumagaling ka sa math. Sinasabi kasi, napakagaling mo sa math kasi lahat ng ginagawa mo or paulit-ulit na lang. So, math is universal. Kahit sa labas, pagtingin mo pa lang sa labas, math na yon. Pag sinabing, pag lumabas ka pa lang, math na yon. Pag may nakita ka, may math yan, may math to, may math dito, may math doon. So, mathematics is universal. Tama? So, nagigets? So, punta na lang tayo sa patterns. Pag sinabing patterns, imposibleng hindi mo alam yung patterns. Anong klaseng utak naman ito kung hindi mo alam yung patterns? Ano ba? Lang. Sinabing patterns, alam mo na yan, patterns. Magaling ka nga dyan eh. Ito, isa pang patterns na ginagawa natin araw-araw. Or hindi pala, na-encounter natin araw-araw. Isang mat na yun ha, patterns. So, yung umaga, tanghali, gabi, it is a patterns. Pag sinabing patterns, di ba, naulit-ulit yung, kumbaga may pattern nga, di ba? May pattern. Umaga, tanghali, gabi, anong susunod? Parbangon! Anong umaga? So, pag umaga, tanghali, gabi, parbangon, anong susunod? Umaga, oh sige. Umaga, tanghali, gabi, parbangon. Tapos, anong susunod? Ngayon, parbangon pala paka... May Tagalog na nanonood. Parbangon is madaling araw. So, madaling araw, punta sa umaga, tanghali, hapon, madaling. Ay, tanghali, gabi, madaling araw. Di ba may pattern? It is repeated. So, patterns. Pag nakita nyo ba ito, malalaman nyo yung ika-apat. So, let's see. Di ba ito, nakikita kong isang box. So, napuno yung outer o kumbaga yung edges ng box na yun nadagdagan ng mga another box or let's say square. Ayan o, nadagdagan ng isa, dalawa, tatlo, apat. So ano na naman nangyari?
nadagdagan na naman ng isa, dalawa, tatlo, apat. So, nadagdagan siya sa kada. Kung cross yan, nadadagdagan siya sa kada north, east, west, south, or sa kada top, left, right, bottom niya. Tama ba? Nadadagdagan lang siya ng isang square. So, kung nadagdagan ito ng isang square, ang pang-apat na figure ay alam na natin. Yun yung sinasabing patterns. Diba dapat alam mo yung figure 4 nito? So, anong magiging figure 4? Ibig sabihin, madadagdagan ng isang square dyan, isang square, isang square, isang square. Tama. Yun yung sinasabing patterns. May nakikita tayong pattern. Na yun eh. Hindi na kailangan na-explain ang pattern. Pattern is pattern. Alam mo na yan. Pati nga sa cellphone mo, may pattern. Oh, diba? Pattern is pattern. Yun na yun yung basic definition ng pattern, diba? Pero, let us define later. So, this, same as this. So, ano kayo magiging fifth nito? Kung ito, nadagdagan ng ano sa gilid niya, sa, kumbaga, sa top left, top right, dagdagan siya ng isa-isa. Ayan o. Kung ito, kung titignan nyo, kung tatanggalin nyo itong dalawang to, ay kung ito, anong nadagdag? Isa na naman dito, isa dito, o isa dito, isa dito. Kumbaga, bumubuo siya ng W, parang nadadagdagan lang siya ng, hindi pala. Ang nadadagdag pala sa kanya, wait lang, nagulan ako. Ang nadadagdag sa kanya, dalawang ito. Sa ta, sa, ayun, sa gilid, basta itong dalawang to, nakikita nyo naman siguro sa screen. Itong dalawang to, so dadagdagan mo na naman ng dalawa. Oh, anong susunod? Dadagdagan mo ba ng tatlo? Eh, nagdagdag ng dalawa, nagdagdag ng dalawa. So, nagdagdag ng dalawa, nagdagdag ng dalawa, nagdagdag ng dalawa. So, ang panglima ay magdadagdag ng dalawa. That is simply pattern. Diba? Alam mo? Madali lang, diba? Anong mahirap sa math? It is pattern. Pattern lang. Diba kung makikita nyo yung pattern, siguro, ewan ko na lang kung hindi mo pa masasagot ito. Nag-not ka ba? Nag-enkay ka ba? Diba? Sasagot natin. So, ito oh. Nadagdagan niya, nadagdagan, nadagdagan. Which is first figure, second figure, the third figure, the fourth figure. So, ang magiging fifth figure would be shook, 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 shook. Shook, shook. So, di ba nagdadagdagan lang ng dalawa. So, that is simply pattern. Nakikita natin siya everywhere. Nagigets pattern is everywhere. Okay, patterns. Madaming patterns, hindi lang sa ganyan. So, try pa natin ito. Kung 1 times 1 is 1. Okay, ito na, mat na, mat na. At madali lang ito. There is a pattern. So, 1 times 1 equals 1. Anong susunod? 11 times 11 is 121. Therefore, 101, ay 111 times 100 or multiplied by 111 equals 12,321. So, 1,111 times 1,111 equals 134,321. Diba? There is a pattern. Kung titingnan nyo, 11,111 times 11,111 will be 1,234,54321. So, ano kaya yung 6 na 11 multiplied by 6 na 1 multiplied by 6 na 1. So, the answer would be 1,234,56,54321. Diba? Nakuha mo? O, sige. Sagutin mo nga. Ano naman pag may multiply yung 7 na 1 into 7 na 1? Okay. Pwede mong i-pause. Ang sagot. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tama. Nakuha mo, di ba? Kasi there is a pattern. No? Mag-isip lang kayo ng mga pattern and you can answer those questions. So, that is pattern. Now, what is pattern? Based sa mga na ginawa natin or na ano natin, ano ngayon yung pattern? So, pattern. Oh, sige, define mo nga. Kaya mo na yun i-define. So, pattern
tignan natin kung similar siya sa definition ng pattern yung nagawa mo. So, patterns are regular. So, parang hindi siya erect. Kumbaga, pag may mens tayo, di ba, pag regular, is consistent. Kumbaga, hindi siya nadidelay or, di ba, basta regular. And repeated o nauulit or recurring forms of designs. So, that's basically patterns. So, mag-isip nga kayo ng bagay dito sa mundo na ano ng pattern? Meron siyang pattern. Ah, ito, naisip niyo ba to? Ayan, tiles. Yung simpleng tiles lang dito sa bahay natin, there is a pattern. Tama ba? Oh, hindi nyo ma-realize? Bahala kayo sa buhay nyo. And this, the sunflower, may pattern yan. Kung makikita nyo ito. Soon, mapag-aaralan natin yung beauty ng Fibonacci sequence, which is kasali ito. Ma-amaze kayo sa math kung bakit ganyan yung pattern ng sunflower. And next would be your pattern is yung tying a shoe. Yung pagsintas, it is a simple pattern. Diba may sinusundan kayo, ginaganan nyo, inuusok nyo, ayan, diba? That is pattern. Inulit-ulit mo, diba? Tapos, alam mo yung next na gagawin mo kasi nga may pattern. That is pattern. So, now, let's proceed to symmetry. Under pattern pa rin to. So, pag sinabing symmetry, di ba, sim? Pag sinabing sim, same. Bisaya lang yan. Bisaya lang po yan ng same. Sim. Symmetry. So, same measure. So, metry is measure. Trigonometry, yung metry doon measure. Diba? Same metry or same measure. Tama ba? Symmetry. O, pag sinabi kasing same, ang galing kasi yan, Bisaya ng same. Kaya, symmetry. Kaya, tinawag na symmetry. So, what is symmetry? Symmetry indicates that you can draw an imaginary line across an object and the resulting parts are mirror images of each other. Kumbaga, same nga ng sukat, pwede siyang mag-mirror sa isang bagay. So, bibigyan ko kayo ng example ng symmetry or same measure. Diba? Symmetry indicates may imaginary line daw. Dapat magka-same sila ng sukat that mirror. Kung anong naiisip natin sa na bahagay or makikita natin sa nature na same na nagkakaroon ng symmetry. Sige, mag-isip kayo ng bagay dito sa na paglabas niyo sa labas, makikita niyo there is a symmetry. Kung same yung sukat niya dito, same doon. Alam mo, nag-mirror lang. Number, okay. Mag-isip muna kayo. So, baka nag-isip na kayo. Number one is, what is this? Butterfly. Di ba? Paano siya naging symmetry? Ano ba yan? Ito, kasi, same. Ano ulit yung definition natin? Wait lang. Indicates that you can draw an imaginary line across an object and the resulting parts are mirror images of each other. So, ayan. Diba, kung mag-draw ka ng imaginary line dito, then sa gitna ng butterfly na yan, it is the same as the size of this, parang mag-mirror lang siya. Tama ba? Yun yung tinatawag na symmetry. Madaming bagay dito sa mundo. Or paglabas mo pa lang sa bahay nyo, makakita ka ng symmetry. Hindi lang sa bahay, pwede rin sa bagay, sa design, diba? So, patterns are everywhere. So, symmetry. Bibigay pa ako ng example. Sige, mag-isip nga kayo. Nagbigay na ako, butterfly. Sige, mag-isip mo na kayo. Pause nyo muna. So, kung naisip mo din to, magaling ka. Ito, ano yan? Ito yung art pala ni Leonardo da Vinci's Vitruvian Man. Ito, sa same
sa parts pa lang ng body natin, makikita na ang symmetry, o, di ba? Sa tao, merong symmetry, o, di ba? Ito, same ng sukat. Napakagaling ng Diyos, di ba? May patterns, may arts sa, may mathematical explanation. Same sila ng size ito, same ng size as doon. Yan yung kay Leonardo da Vinci's Vitruvian Man. It shows the proportion and symmetry of the human body. Tama ba yan? Mapag-aaralan natin yan. Soon, sa Fibonacci sequence, meron din yan. Explanation ng Fibonacci sequence kung bakit ito, doble nito, doble niyan, tapos pagiging yan, pasukat nito, and so forth. Soon, mapag-aaralan natin yan sa Fibonacci sequence. Kaya maganda ang Fibonacci sequence. Napakagandang interesting topic yan. It is math, pero it is everywhere. It is a dito din nabuo yung golden ratio or the P or the golden spiral. Dun nabuo sa Fibonacci sequence. Kaya magandang topic yan. Ginagamit na para sa mga logo, sa mga Google, yung mga logo yun. Lahat ng logo ginagamitan ng golden ratio. Kasi maganda sa mata yung golden ratio. Kaya napakagaling ng Diyos kasi lahat ng gawa niya is parang maganda sa mata. Kung na-appreciate niya, kasi may golden ratio. Pati yung sukat ng laptop, yung screen, merong mga mathematical explanation yan, which is the golden ratio. Yan. So, ito pa, examples. Sige, mag-isip muna kayo ng ibang example of symmetry. So, ako, i-reveal. So, after, so, I think nang-isip na kayo. I think na-pause nyo na. So, symmetry, ito pa. Yun, starfish. Oh, starfish. So, paano siya naging symmetry? So, pwede kasi ang symmetry na pwedeng may rotational, transformational, dami yung klase ng symmetry. Ito kasi, same measure dyan. Kung makadodraw ka ng imaginary na yun dyan, which is ito, same lang ng sukat na ito, sukat na ito, sukat na ito, at sukat na ito. So, that is symmetry. So, that is symmetry. Ano ulit? Symmetry. So, ano yung ulit yung symmetry? Ano ulit yung symmetry? Sim, galing sa Bisaya. Diba? Sim, same, which is same measure or same measure. Kapag may nakakakita kang bagay sa, madami ka actually sa bagay sa ating bahay na nagkakaroon ng same measure. Tama ba? Ito, tingin niyo bagay na may mga same measure na pag nag-draw ka ng imaginary line is pag nagmi-mirror siya sa each other. Ito, di ba? Parang nagmi-mirror din siya dito. Depende lang sa pagkakamero. Ang tawag dito actually ay rotational symmetry. Kumbaga, meron lang siyang 72 degrees. Kasi lima yan. 360 divided by 5, I guess. Yan ba yan? Kasi yun. 72 degrees nagkakaroon siya ng katulad nito. Tama ba? Parang nakukopya lang niya. Parang sa butterfly, kung titingnan natin. O kaya itong tao, parang nakukopya lang ito, di ba? O ito, nakukopya lang dun. Pero ewan ko bakit to. Hindi nakukopya dun. Pero same lang di ba naman sila. Parang ibang view lang. O ito, tingnan niya. Yung butterfly, ito, nakukopya lang dun. Tama ba? So that is symmetry. Which sinadya ba ng butterfly? Mga anak siya na kapada siya ng yung kalimang pakpak niya. Is same ng measure sa kabilang pakpak. Kaya kung hindi pantay yung kamay niyo, huwag mo kayong magreklamo. Diba? It means unique ka. Diba? You're not symmetrical. Diba? So, number two is fractals. Pag sinabing fractals, fractals. So, bilisan na natin kasi ayong oras. Fractals are objects in which same patterns occur again and again at different scales and size. So, ito naman, nauulit lang yung pattern but lumalaki siya or lumiliit. Yung scale, lumalaki, lumiliit. Sige, mag-isip na kayo.
Fractals are objects in which the same pattern occur again and again at different scales. So, ibig sabihin, kumbaga yung butterfly, yung left na pakpak niya, is mas malaki lang dun yung isa. So, paano nag-iiba lang yung scale? So, mag-isip kayo ng mga bagay na merong fractals na pattern. So, kung wala kayong maisip, bibigyan ko kayo ng example. Ano to? Cauliflower. Kung makikita nyo dito, may mas maliit lang, mas malaki. Di ba napakaganda tingnan? It's the same, different scale lang siya. Kumbaga, the patterns are repeated over and over again, but different in size and scale. Ayun yung fractals. So, nagigets na ba yung fractals? Sige, mag-isip kayo ng fractals. At kung di ko pa kayo makapagbigay ng fractals, ewan ko na lang. So, magbibigay pa ako ng fractals sa nature natin. This is patterns in our nature. Fractals. Sige. Same size, patterns are occurring over and over again, but not the same size and same scale. But they are not the same size and scale. Oh, sige, mag-isip nga kayo. Naisip nyo ba to? Wow, ano kaya yan? Ferns or leaves? Kung makikita nyo dito, the same size or scales are occurring over and over again, pero nagkakaiba lang sila ng scale. Tama ba? That is fractals. Ah. Paano naman naging fractals yan? Basahin nyo yung definition. Intindihan nyo yan. College na kayo. Tama. So, fractals. Another example, kung mag-isip pa kayo. Nagbigay na ako ng cauliflower, leaves, ano pa? Okay. This is the next. This snowflakes. That is snowflakes. Kung makikita nyo, it's same proportion or same size and same size, pero nag-occur again and again yung kanyang pattern, but different in scales. That is sample of fractals yung snowflakes. And ito pa. Ano yan? Lightning bolt. Ano? Lightning block. Oh. Ba? Patterns are occurring again and again. Different scale, different size lang naman. Dama ba? So, pwede rin yung roots. Diba? Parang roots nga ito. Diba? So, pwede rin yung roots. Kung naisip mo yung roots, okay. Bibigyan kita ng 10 points. Tignan nyo to. Diba ito? Ayan, parang ganun lang din ito, di ba? So, let's move on. Tessellation. Ano nga ba itong tessellation? Pati nang ilong ko. Tessellation. So, tessellation. Now, let's go to the definition of tessellation. Tessellation are patterns that are formed. Wait lang. That are formed by repeated cubes or tiles. So, parang, pag hindi nyo pa ito talaga na-gets, ewan ko na lang, mag-drop na kayo dito sa subject ko. Tessellation are patterns that form by repeated cubes or tiles. So, naulit-ulit lang yung tiles. So, tessellation, parang nagta-tiles ka lang. Oh, so, mag-isip ka nga ng repeated cubes or tiles na naulit-ulit. Oh, tiles. Very good, ang galing-galing. Tiles. Pero mag-isip kayo ng nasa nature. Pwede rin tiles nga, di ba? Pero sa nature, mag-isip pa tayo. Lang. Ayan. Sa nature, ano? First is, hindi mo naisip yan, no? Oh, di ba? Repeat natin. Are patterns that are formed repeated cubes or tiles.
parang ito yung tiles. Nare-repeat-repeat lang siya, diba? Ayan o. Naulit-ulit-ulit. Hindi to ah. Hindi yan. Naulit-ulit. That is one of form of tessellation. Naulit-ulit. May tiles dyan. Ulit-ulit. Parang tiles lang yan. Diba? Parang tiles lang. Ano? May pattern siya na naulit-ulit-ulit. Ibig sabihin naulit-ulit. Tessellation. Hindi mo na naman naisip yan. O kunwari hindi nyo nakita. Ang galing naisip nyo yung tessellation. Isa din tong pineapple. Diba kung makikita nyo tong yan, ulit-ulit lang. Diba parang eyes. Tessellation. Parang tiles na ulit-ulit-ulit. So mag-isip kayo sa mga bahay-bahay nyo. Meron bang, kumbaga mag-isip kayo ng mga fruits, mag-isip kayo ng mga vegetables na naulit-ulit na naulit, may pattern na tessellation. Sige, mag-isip pa kayo. That is pineapples. So, mag-isip nga kayo. So, another one is... Ano yan? That is honeycomb. Alam niyo yung honeycomb? It dito yung nagaano yung ano, 'di ba? It is amazing na mayroon siyang ano ba 'to? 1 2 3 4 5 6. Meron siyang hexagonal na naulit-ulit pa tiles lang, 'di ba? Parang tessellation, the same occurs over and over again, tama? So parang honeycomb, 'di ba? May pattern siya na naulit-ulit. So ano yung symmetry ulit? Same measure, magkaiba siya sa tessellation. Sa tessellation, ulit-ulit-ulit-ulit, wala siyang particular na ano. Kasi sa same, ano, symmetry, same measure, tapos may imaginary line kung ano. Tapos sa, ano ulit yung sumunod, fractals. Thus, not the same size, pero over and over again, na ulit-ulit siya. Tapos, ayun. So, next. Ayan, turtles. Diba? Yung symmetry yan. Kasi dito yung makikita nyo clearly yung pagkakaiba ng symmetry at tessellation. Ito, tessellation, diba? Parang tiles nga. Pero, patterns are occurring over and over again. Tama? Tessellation. Hindi nyo naisip yan naman. That is turtle. Turtle back. O yung back ng turtle. Turtle back nga, diba? So, ito na ulit-ulit. That is tessellation. So, I hope malinaw yung pagkakaiba ng fractals at symmetry at tessellation sa inyo. So, now, let's go sa spiral. Pag itong spiral, di mo pa nag-gets, wala ka pang naisip. Ewan ko na lang. Spiral, hindi pa yung muna natin. Spiral are shapes that wing in a gradually or tightening curve. So, pag wala ka pang naisip talaga, ewan ko na lang talaga, spiral. Ano bang itsura ng spiral? Spiral. Spiral. Tama? Spiral. So, mag-isip kayo ng... Ilabas niyo yung mga mata niyo. Isip kayo ng spiral. O, ito. First, sige, magbibigay na ako ng example. Ano yan? Hindi nyo alam, no? Nautilus shell. Ewan ko kung anong basa ng Nautilus. Nautilus shell. Yan, spiral. Yung spiral, baka hindi nyo pa makita. Okay, next is, hindi nyo pa naisip yun, no? Bighorn sheep. Kasi wala naman talaga tayo sa Philippines. So, kapag mibigyan ko kayo, hindi nag-isip yan. Ayan, spiral. Diba may pattern siya? Nabanggit ko kanina yung golden spiral. Soon, napag-aaralan ko natin yan. Kahit yan, ginawa yan ng Diyos. May mathematical, ano yan? Mathematical beauty of mathematics. Tama? Napakagaling na ng Diyos. So, spiral. Ayan, hindi nyo pa naisip yan. Snail. Tama ba? Snail.
Yung spiral. Dito ah. Hindi yan yung spiral. Dito yung spiral. Parang, napakadaming patterns in nature. So, yan yung topic natin is patterns in nature. Napakadaming patterns in nature. So, ano ulit yung mga yun? Symmetry. Review lang natin. Dapat alam yung pagkakaiba-iba. Soon, may papagawa ako sa inyo. So, foam. O, pag sinabing foam, yawad ko na lang kung hindi nyo maintindihan pag sinabing foam. Napa? Ano naisip nyo pag foam? Uratex. Tama. Uratex. Yan. Napakataba ng utang natin. Pag sinabing foam, ano pa naisip nyo? Yung pang in now. Ayan. Foam. Define mo na lang. Foam is an object. Foam is an object formed by trapping of gas in liquid or solid. For example, is... Bilisan ko na. Anong oras na? 10:23 na. So, this is foam. Example of foam. That is bubbles. Examples of foam. Ano ulit yung definition? It's an object formed by trapping of foam. So, makikita nyo naman yung pattern. Pwede rin yung foam. Actually, yung mismong foam. Yun na yun yung itsura. So, lastly. Last na ba to? Meron pa. A long narrow band or strip typically of same width throughout its length differing in color or texture from the surface on either side of it. Ito, mag-isip na nga kayo sa ilabas niyo yung mata niyo. O mag-isip kayo ng mga hayop o hayop. Mag-isip kayo ng hayop na may stripe. Pag hindi mo pa naisip to, ewan ko na lang. Baka i-drop kita sa subject ko. So, stripe. Pag hindi mo pa naisip to, stripe na hayop. Ano? Sinong hindi nakaisip niyan? Comment niyo nga sa baba. Ha? At bubugbugin ko kayo. Ha? Ah. So, yan. So, unting review na lang muna tayo. First is, wait lang. Unting review na lang tayo. Para alam niyo yung pagkakaiba. Pwede rin, symmetry. Ayan yung same measure. Is symmetry. Fractals, yung naulit-ulit na pwedeng iba yung size pero naulit-ulit, lumalaki, lumiliit, yan, snowflakes, yan. Pwede rin yung roots, actually. Tessellation, para lang tiles, naulit-ulit yung isang bagay, naulit-ulit-ulit. Ayan, tessellation, repeated cubes or tiles. Tapos, ayan, pineapples, honeycomb, turtle, spiral. Pag-alaming spiral, alam nyo na yan. And foam, actually foam. Meron pa ding actually crack. I-additional ko na lang. Pero almost same siya ng fractals. Kaya hindi ko na in-include. Yung crack ng ice, yung crack. Hindi ba pag nakita nyo yung crack-crack na ganito? Okay, yung stripe. Last na yan. So that is our topic for today. Always remember, look deep into nature and you will understand anything better. Ulitin ko, look deep into nature and you will understand everything better. Sino nagsabi niya? Walang iba kundi ang ating lolong si Albert Einstein. So, I hope natuto kayo. Kung may question kayo na hindi nyo maintindihan, comment nyo na lang or kaya you can message me at my messenger or on RGC. So, maraming salamat. God bless, student, and stay safe. Bye-bye!